tanghali na naman. Magluluto na naman tayo ng ulam na pananghalian. Ito, lulutuin ko. Ito guys, tilapia. Tsaka malunggay. Malunggay, kamatis, saka may kalamansi yan guys. Tsaka sibuyas. Yun ang pang ingredients nila, yung sabi nila. Ito guys, ang pangalan nito sa Bicol, Tosido. Meanwhile, Sorry, Cosido pala. Dapat kusina. Hindi, Cosido. Okay, naman mo ako guys ha. Muna to. Harbisin ko muna to. Tatanggalin ko muna to. Para tiin natin yung kamatis. Guys, ready na. Ngayon, magpakulo tayo ng tubig. Guys, pwede rin yung kangkong o kaya talbos ng dahon ng kamote, lagay ng okra,
Pero sa akin, mas maganda talaga yung dahon ng malunggay. Aking hinahalo dyan. Para harap maganda kasi yung malunggay. Masustansya yung malunggay. Ito na guys yung loto kong kosido. Ang tawag dito sa Bicol kosido. Ngayon sa Tagalog, sigang. Sigang na tilapia na may malunggay. Maraming salamat guys sa panonood nyo sa video ko. Bye bye. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa Vlog Arman.